My name is Eliza. Before I go back to America, gusto ko sana magpamassage. Where is Lola Maria kaya? Nakita niyo ba si Lola Maria? Hello, I'm here. There you are po pala, kanina pa po kita hinahanap. Gusto ko po sana magpamassage sa inyo, medyo napagod ang paa ko sa pamamasyal. Gusto ko sana yung pinakamasarap na foot massage. Pwede po ba? Sure, pwede. Wait lang ha, babatiin ko lang ang aking mga viewers. Hello friends! Welcome back to Hilot Maria YouTube channel. Ako nga po pala ang inyong talented Lola, ang licensed massage therapy na si Lola Maria. Today, tuturo ko sa inyo ang the best at ultimate massage technique. Kaya huwag kayong aalis. Ngayon, tuturo ko sa inyo ang tatlong klase ng foot massage. Una, basic technique. Pangalawa, dagdagay stick massage. Pantatlo, foot dessert technique. Excited na ba kayong malaman ng sekreto ng masarap na masahe sa paa? Simulan na natin! Bago natin simulan ang foot massage, may mga dapat muna tayong tandaan at gawin. Una, lagyan ng towel ang lalim ng paa. Pangalawa, i-check ang paa, binti, kung meron man anumang sugat, cuts or bruises. Kung wala naman, ipagpatuloy. Siguraduhin malinis at nasa kondisyon ng mga paa sa pamamagitan ng pagkuha ng maliit na towel. Mainit-init, ibalot, ilang segundo, pagkatapos ihagod, ipunas, palabas ang paa at punasan ng tuyong towel. Ang mga basic technique ay maaaring gawin ng kahit na sino. Madali itong gawin at talaga namang masarap sa paa. Para dito, kailangan natin ang lotion o langis na gagamitin. Ang gagamitin ko ay yung ginawa kong super organic massage oil na ginawa ko nung unang episode. Kung gusto ninyong matutunan kung paano gumawa ng sariling massage oil sa bahay, i-click lang ninyo ang video ito. Procedures. Lagyan ng langis ang binti, sakong at paa ng ganito. One, gliding. Gawin ito ng 10 to 15 times sa parehong paa. 2. Ito naman ang tinatawag na EFFLEURAGE. Gawin ito ng 10 to 15 times sa magkabilang paa. 3. Ito ang tinatawag na PETRISSAGE. Gawin ito 10 to 15 times sa magkabilang paa. 4.
Gamitin ang bawat daliri ng dalawang palad at paikutin gaya ng LC. Gawin ito na may bilang na 10 sa bawat daliri sa magkabilang paa. Five, pinching. Kurut-kurutin ang likod ng bawat daliri. Gawin ito na may bilang na 10 sa bawat daliri sa magkabilang paa. Six, knuckling. Isara ang kamao at iharap sa taas. Ihagod ito mula sa ibaba, pataas. Gawin ito 10 to 15 times sa magkabilang paa. Seven, gawin ang PETRISSAGE sa talampakan. Gawin ito ng 10 to 15 times sa magkabilang paa. 8. Thumb walking. Madiing pisilin ang talampakan ng gamit ang hinlalaki. Gamitin ang fresh release pattern. Gawin ito sa bawat linya mula sa sakong pataas sa bawat daliri. Gawin ito sa parehong paa. 9. Finger walking. Gamit ang mga daliri tulad ng hintuturo. Pisilin ang ibabaw ng paa mula dulo papuntang daliri. Ang pangalawang style ay ang technique ay ang paggamit ng dagdagay stick. Kung wala kayong dagdagay, pwede kayong gumamit ng kahit anong maliit na maikling stick o kahoy o kawayan, basta makinis ito.
panghuli at tatlong style ng foot massage ay ang tinatawag na foot desert technique. Gawin ninyo ang bawat technique na ipakikita ko 10 to 15 times sa magkabilang paa. Pagkatapos ng pagmamasahe sa paa, ay takpan ng tuyong towel ng ilang segundo. Lola Maria, you are so great talaga. I feel very relaxed. Sana po marami kayong natutunan sa episode natin ngayon. Dahil sarado pa ang maraming spa, pwede ninyong subukan ang technique sa inyong asawa, sa inyong nanay, tatay, para ma-experience nila ang ultimate relaxation kahit hindi sila nagpupunta sa spa. Comment down below kung ano ang pinaka-nagustuhan ninyong technique sa tatlo. I-comment din ninyo kung ano ang gusto ninyong natutunan sa susunod na video. Pipili po kami ng the best comment. Makakatanggap po kayo ng 1,200 pesos worth pure and top grade magnesium oil, menthol rub at inhaler. God willing, i-announce namin ang winner sa next video. Magkita-kita po ulit tayo, loobin. Please like, share, and subscribe. Salamat po sa Diyos.